Tatanong ako and no need to comment down kung ano yung sagot. You just answer honestly sa sarili mo. Meron ka bang kinalalagyan na isang sitwasyon na hindi mo makuhang lumabas dyan kahit na gusto mo nang lumabas dyan? But at the same time, parang ayaw mo pa. I mean, alam mo na dapat wala ka sa sitwasyon na yan. Aalis ka na sa sitwasyon na yan. But hindi ka makadecide, hindi buo yung loob mo para umalis dyan. So, anong nangyayari is, nandyan ka lang. Alam mo, ako dati, napunta ako sa ganyang sitwasyon. And honestly, I call that bondage. So, yung bondage, yung parang nasa isang sitwasyon ka, alipin ka ng isang sitwasyon na hindi mo makuhang lumabas dahil one, hindi pa buo yung loob mo, hindi mo alam kung paano lalabas sa sitwasyon na yan, and hindi ka makalabas. And naalala ko nung nandun ako sa sitwasyon na yun noon, more than 10 years ago, I specifically prayed to God. Sabi ko, Lord, ayoko lumabas sa sitwasyon na to. Gusto ko na nandito ako. Pero Lord, please, kayo na po ang maglabas sa akin dito kung hindi ako para dito. Kahit na ayoko, Lord, kayo na po ang gumawa ng paraan. Ilabas niyo na ako because I don't have the strength. And you know, it just made me realize that time that kapag alipin ka ng isang bagay, hindi mo talaga malalabas ang sarili mo sa ganong sitwasyon. Parang mga kadena yan eh. And usually, kapag alam mo yung mga matatagal ng alipin noon na kinakadena sa paa, hindi sila makaalis, they don't hold the key. 'Di ba? Wala sa kanila yung susi. So, it's really natural na kapag ka ang isang tao nasa bondage siya ng isang sitwasyon, hindi niya talaga kayang ilabas ang sarili niya. Otherwise, matagal na natin ginawa. 'Di ba? We don't hold the key. That's why it's bondage. It's slavery of something. No? And you know what? Nung time na yun, I realized I need a savior. I need someone to get me out of this situation. Because I cannot. I don't have the strength. I don't have the capacity. And that's why, during that hopeless moment, wala akong ibang pinagdasal, kundi Lord, kayo na po ang maglabas sa akin dito kahit na ayoko. Because you know what? Even the strength, even the decision, even the want to get out of that, wala eh. Minsan hindi mo mahahanap sa puso mo yon. Kasi madalas may mga sitwasyon na nandun tayo, na gusto natin nandun tayo, kahit na kailangan naman wala tayo doon. So if you feel that way, no, please know na hindi lang ikaw na nakakaranas niyan. Naranasan ko rin yan, pinagdaanan ko. And you know what? God acted upon that prayer, not because I was faithful, but because He is faithful. Kaya kahit na ayoko lumabas sa sitwasyon na yon, siya na ang nagtanggal sa akin. Kahit na ayoko talaga. Siguro, cliche man itong pakinggan sa iba, or we have different spiritual beliefs, ganyan. But ako, sa totoo lang, my only hope is anchored in Christ, in Jesus Christ. And He's the one who took me out of that situation na ilang taon kong kinasadlakan. And there's hope in Jesus. Merong saying na there is no divine intervention without human participation. And sometimes what we will be asked of na dapat natin gawin is to surrender and trust in Him. Na kaya niya tayong ilabas sa sitwasyon na sa tingin natin ngayon ay imposible. God holds the key. You need someone to do it for you. Ayun lang. If you like my content, please hit follow or subscribe. Ako po si El Takashi. Maraming salamat po. God bless.